laing buhat kundi magapong sa inyong tulumanong. Mga upload sa kinabuhi. Every morning, nothing else. I will listen to your program, Stagnant of Your Life. Ako rin si Jefferson. Jeff na lang, aron mo po. Just call me Jefferson. Jeff for short. Lumulupyo sa may St. John, Bukana Boulevard ning Dakbayan sa Davao. I'm here in Bukana Boulevard, Davao City. Nanarbaho mo ko sa una Dolanday, pero kapoy mo narbaho eh. You know, I worked before because I'm very tired. You're in working, huh? You're in work. My goodness. Ato ka na ko, magdigosyo na lang ko eh. That's why I decide to business. Get my business. Kamay ragot. Kamay ragot negosyo ha. Small business, very hot. Kotong nagpa 5'6" ko. Yes, that's why I'm going to, yes, you know, 5'6" Dolanday. Samtang akong asawa, usa ka maestra. And my favorite wife is a teacher. Hastang buta na sa akong asawa Dolanday. Yes, my wife is very kind. Very wonderful. She's always wondering with me. Unang tungod sa kabuutan sa akong asawang si Agata, You know, because of my wife, Agata, lamig kayong mo abuso, kayo may kalampag. yes, you know, that's true, that's true. That's true, Dolanday. May natin negosyo para makakubit din tag-isda ba? Yes, you know, Dolanday, I'm a fisherman. It's like that. Yeah, correct. Aba ng mga buutan, lisod ay kumapuno. It's like a drum, Dolanday. It's full of water. It's overflow. Yes, like that. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong And ginabuhi. this is the story of the Stagnant of My Life. Okay din eh. And that's it. Anay tabog. Bye-bye. Dre, pamahaw, Dre, pagkaon na. Kayo man na ako pagkaon ng mga sabaan, ng mga manok. Kayo man na pagkaon sa haba, magyapong kayo. Kaon na, Dre, pang. Lagi, pagkaon na naman mo ko kusab. Mura-mura magipangburil mga manuka mo, ha? Paano na, Dre, pang. Tama na yun. Mga nadidripang, dali na. Ay, yan namang mga manuka mo, ha? Wala magipangburil. Buta na ginakasawa. Ay, sa may lain pa. Hindi na ako asawa nga buntag sa iyo pa lang. Ilong kaya ko di kita ligugugan man. Akong kape ma. Nadadripang, dadrio. Lalaan ni kape ni mo. Pamahon ako na na. Nadadripang, haba-haba na ni mong pamahaw. Siyempre, butan ko kayo ko sa iyo hapang. Kumadra ko eskwelahan ron.
Sige, kumusta man yung mga estudyante, o gara? May pamang estudyante pang kayo mong gikumusta ako. Diyo ko rin mo kumusta ha. Siyempre, kung okay sila, okay po ka. Ay, okay kayo kung mga estudyante, mga bright kaayo. Siyempre, bright ka lang. Kaya, bright ka masawa. Ay, sa mandiay, may laid pa, may laid pa. Sa makanunayan niyo mong pagkabutan. Jesus ako, maganahan, Kay, masatan. mga ako pang butan kay kundi mo pang akong tambag sa mga kanang imong mga negosyo na madugay business niya. Ayun kay okay ra man na mga leksyon ka ay kung tambay ng barbershop ha. Kaya matakdan juga ng mga tao diha ng mga barber biya ka ng mga barberong uban maldito biya kayo na. Asaan na ka na siya? Ano boy? Sila Ronel? Kana siya ni boy ay good siya sana kay nalabayan na labay nagbukong. Nalabayan na sila Ronel. Jo diha. Pinala mo musuri ko anak eh. Utangan ba nas kuha? Mo gani, imo na nang kolektahon nila kada kag istorya. Dili na kamo. Lain ra ba na sila kay butang-tawag ra ba na kada siya di ba butang-tawag ra ba na ka. Masangit ta dayon niya. Asa na mabutang istorya. Jesus ikaw no. Ito man ka. Ay kabalakas mong bana. Bantay bitaw ka ha. Lagi ni utan kay ni. Paano ko nga buutan ka wag kay binuhatan. Oh, bata oh dala na kay eskwela, Jinjin. Anak kista papa may. Sige pagtarong ha. Ay mong mama ni pangayo idi ha. Lain mo to kang mama, lain mo ka papa. Nakakaton jud ka ba? Oh, daraw kanila sa. Oo, kabasa ka ng mga sa multicab. Sinsilyo lang sa buntag. Tayo na pangulihan, ikaw ka. Sige niya, basta tagay kung perfect nga grade. Pag 10/10. Sigurado, palito na ko nag-20. Patay ka. Kada na perfect, palito na ko nag-20. Sa palitan niyo. Saan na? 1 to 10, wala na nakasuot mo 1 to 10. May resulta. Wala naman akong isuot pa, perfect, 1 to 10. Hindi na pasabot ng anak. Ba yung score 10/10, ha? Ay, papa, ay. Studyhin ng bata mo. Saan naman eh? Ako na pinakatubag sa gapon. Ako na pinakatubag sa kwanyan ka. Question sa kong maestra. So may gipangutanan sa maestra. Nasaging pangutanan sa kuwa. Unsa gani? Ingon siya kung isa rin ang patay kang majilan. Niya, sa'yo mo gitubag. Yan ako kabalo, ma'am. Di ako nakatubag. Ako na nakatubag. Ako yung nakipaunin. Ma'am, gina-tutor ba ni mong bata? Ang tutor ko, mahal. 2,000 ang bulan na ni Ano mo pa-tutor ba? Magkain nga maestra na, magkain ikaw rin mo tutor dahil. Lahat ang buto, lahat man niya. Sige na, lako na mo kayo maliit na mo. Panga na kayo, utan ako, panga. Sige, di lang sa tamay hatod ha, kayo mo ako'y ligo. Mo dito sa nabugos barber sa tindahan pa nila lakuan. Nung ignas kay maningil ko. Sige, pang. Luwer ba ito nung ignas na stroke ko ba ito? Lagi na. Sige na, siya ay magsukahumba, ha? Sige, pag-amping mo ha. Ingat mo, ingat. Bye-bye. Ingat mo, ingat. Bye-bye. Grabe juga yun. Ako kapit, mag-training pala na ako naman kung sa'yo, training ko kapon kay mga bata ba. Ako may doon nasampad akong asaway no. Okay, ako galing kay. Hala! Nana si Gamay, Turkmenistan bay! Hey, tinggal! Mga brother! Hey! Hirap mo ka! Siyempre, bye na ito pag may time. Kay, pag mahiram bitaw mo, baliluin mo. Draw kanila sa ako, unahon sa lang ako de brother, at least na. Kailan mo ni Manil? Kalau sa, paman, 16 pa magkaulo, wala 300 lang sa. Pwede na eh. Ima. Boy. Ako? Dili. Ako'y kwan, wala pa ko'y kwan, gupitan. Miga? Saan ka nga? Pagkatuloy mong gupitan nga bago ni gawas. Wala to, kailam to, ito yung bayad. Kailam to ako, George, ito. Lagot ko pa na rin, di mo bayad ba?
Ita, mo na kadaot ninyo niya, si mo gupit og libre, di mo makakwarta na. Bukani. Sa may bayan mas kuha. Dahil sunod na, balik kay lang ko niya. Kunya, basig na ako yung magupitan. May gupitan tabi. Di na sa ko pagupit. Ay mo na po kung gupit-gupitan, kaya di ka mo bayad. Stilan mo. Yung pitan ako na doon. Hindi na, nagdali ko. Basta balik kay lang ko niya. Pat, kanila sa ako apat, kaya napili kong tumit, Pat. Okay. Sabi na, PVP. Sabi. Pat, wala na ba kayo gupit-gupit, dari Pat, kaya sige na lang kong tumit, Pat. Ikaw daw biyahan, Pat, ginahan, baka mo gupit, Pat. Biyanin ka sa asawa, pe. Imposible ka na. Anak mo. Ako'y labot na. Biyaan mo, nakauyab mong dagan. Kamunil, ako'y labot. Ug pilay na uyab ninyo. Ako bayri lang. Kumangkuhan ko, mangulita ko, bayri ko kay... Na. Wala ko ilabot, anak, babe. Ikaw ba? Ikaw ba nagpapasig-5-6? Yun yung pag-uman, hindi ka mabayaran, magkusuko-suko ka. Unsa man mo? Negosyo man nga tuwa. Bay, migo. Bita, negosyo ka na. Ayos ako ko kami. Ano ko kabayad good? Kung negosyo, Wala mo naman, wala may kwan, mudo naman kayo. Bay, utang mo. Yan, pugson minimum. Yan, karon ako. Wala may kamay, pugson yan pun minimum. Bay, wala pagkukugupitan, bay. Wala man may nakingon nga pagkuhan nito, bay, pagpa-5-6 niya pa utang. Buha ka. Maningil man dayon. Kaning tindiras burgeran ba? Naglagot ko ano ba? Ayun. Siguro. Ayun na ba? Nagbaw na kayo. Usahay niya. Ako'y bala. Bilang mo na yung kuha na day. Ulo pa nag 200 na. No. 250 pero ugma din ako bubalik. Oh. Ano? Okay na. Ano ba? Thank you, Neil. Dari mo kwadril, oh. Burger rin na. Kuan. Palaman bingkang. Double pat ya. Dili, oy, lima na kabuo kuan. Palaman siya. Hindi ka makakuha na ni. Dyan. Ito na dito, Migoy. Uli na dito, Migoy. Dito na po ka sa una. Ano ba? Ano rin ako ba? Negosyo, migo. Ha? Ah, sige. Dali malagi ba, ito mga amigo nila, kaya di malagi itong mamayan. Hindi mo bayad. Sige ka magupit dili. Okay labot na. Sige na. Ato sa Agot ko, tikot ang istorya nila ito. Ako tama ni. Uso. Diyan ang uyapa, Pat. Dali, sinabi. Papariya yung katong nagbulabog dyan sa mayunaan ba? Asa to? Diyan, katong nasakpan sa taxi. Abugod ka mo. Kana mabulabog, kana masakpan, mga liba na, mga aligs na. Ano ba ito? Asawa. Ako, liba din ko. Maistra. Ayaw pag inahanap ba? Liba din ko ba? Ano ko ningo liba ka ba? Oo, sa man lang ingunin mo. O di maugya po na, pwede mga magmatngon, kabalo bitaw ka mga chismoso ni Masilingan, diri itabi ka na. Ako lagi. Pagtang po ka po. Pwede ako masilingan. Dali mo, gini mo mapulos. Pwede O bitaw masilingan na mo ba? nagkalo-kalo ka, mapagtang pa dyan ka, kasi nagkalo na ka. Personal naman na yun. Personal naman na yun mo ba? Sige na, mado na mo. Patay magpagupit ka din sunod ba? Habay, magpagupit ka din sunod ba? Di ko, kay kabalo ko ni mo, libre kalo na mong style, basta ako. Sige na, kita mo ni batanon mo. Dapat putihan na ba, doy? Oo na, matuon ron. Sinapit, be? Oo. Maningil pa kasko ah. Ha? Maningil kasko din. Ayo, boy, ay ko galo-galo ka. Ano ba? Di na tika pasaksak ko ng SIM. Siguro ba kag pa-insert og SIM, ha? Asa man? Magkwintahan na ita dali? Ha? Ug makitext ra ba ka? Asay bukatan na bay. Ang isumbong ka na ko si masawa ang saksak sim. Ah. Asay bas Ano bukat. nang saksak magag SIM? Ang mga text nimo daa pa diri wa na ko giris. Pwede man ako na i-deny. Be. Bay. Ikaw good. Ay, asa kong paningil sa kuwara. Oh, mo gani, amigo ta, amigo. Samagay, Samagay. Mo gani, sige na, mato na ko, Bigi. Nagulat na akong jinjin dito. Daninin, nagulat na dito. Bigit ni mo. Di mo ito kaya gwapo, bay? Yan na, stila ninyo. Hindi na pa. Nagagi ba ba? Gato nagagi din. Kaya ba ito si mga amigo daw na? Ha? Nagagi din. Nagagi din. Call love, I just can't handle it this thing. Call love, I must get around to it. I ain't ready. Crazy little thing called love. This thing called love, it cries in a cradle all night. It swings and it jives. Six.
Bayan ni mo eh. Dali na Si sabi ako Bay. sa gulat na eh. Be, Ano ko, ikaw Bay? ba? Ano lang, gumas ka na mag-ubay. Sige, Bay. Bay. Be, Pasensya na kayo, naningil pa ko dito. anya, dagan ka na Pero kulit pa- ka. Oh, siyempre. Pumbayan na to, Dre. Kana ba? Ganahan kay ko, anak. Pangalawan si mo. Bun ini. Ano na? Grabe sa kapagani ko nung gipuno. Papuno na dahil. Unya, bun ini ba? Lagi biyo kay bala na ako. Batay ka na. Saan niya, oh? Kumot pa kay bangko bang kwarta ba, oh? Yani, dagan kayo. Pagtik pa kayo ba? 1, 2, 1, 5. Okay na ka, anak? Bun ipa. Mahalagi din bisyohan. Ang dami ang bisyohan eh. Sige na ba? Wala kayo niya. Nagudlo pa gani puno asad ko. Gani. Isang takawi. Gluk. Gluk. Bilis tao payo ba? Ganun ganahan juga mga huk sa liog, Jud. Wala lang, good. Sige na. Gusto lang ko ng pinapiti. Sabi. Suman. Katul mo ganyan mo. Naman kay bigote. Gabi mo. Ay. Sorry. Sabi lang good na, Bi. Sabi ito bigote mo. Nagpis na pero. Sige na lang na. Pasagbi na lang. Sino ba? Tina, Pinapiti lang. Nalipay ka, ha? Wala ba? Ano Wala ba? Usbon pa na to. Kapoy na kayo mo. Sige na ba? Inang taga madali kong saging tundan. Hindi ko bikugan. Nagdalawang ta ka? Wa na ko kapamalingki. Kaya Sige nagsika ko na na ba? ningil. Isa pa ba? Ay, nato. Oh, may tao, Bi. Si Suga, Suga man. Hoy, pagulatan! Kaning rumbuyan ni kulatahong kong yun ba? Nagbayar na ba ta din niya maging ana sa stuwa? Ikaw ba? Daan ko palagi. Be, kinsa na? Daan ko palagi nga naging binuhatag ngayon. Nagigigibuhat. Nalagigibuhat. Pabambuhagat! Pabambuhag! Pabambuhag po na babae! Pabambuhag! Ako ang kalaban ni Ramini. Ako si Kusa, ang gagabuman. Maunay mo magibuhat. Parang nawa. Straight na. Bakit kang naungat ko na? Ha? Isa ka, ha? Wakay na sa kuha? Bakit kang naungat mo na rin ng babae di ay? Ha? Tara na! Ayaw ko ka na lang kay babae. Maunti, Jaya, be. Jajarebe. Ikaw tukon na ka. Naku, ikaw pa pulis. No, pulis! Mane, mangyayon! Pulis! Maaaring na yung bansa niya. Hindi kay kaglakaw na bidyan. Ikaw ha, ikaw tahan na. Kana! Ikaw mane! Anong di naman nung sikyo na nastatwa nung? Manamay! Anong napunta na magkahalap na mga Sikyo man yung nastatwa! Pulisa ka. Manamay! Pasalamat ka, kamalay pulis. Nakita na ko dito. Ikaw, Day! You're under arrest! Sakal sa balaod!
Ikaw ako ginakop. O sa'yo mo pangalan, lan. Gamay ra kayo nga motel din no. Dili mong lanong-lanong atong tingog. Ikaw ba si Jefferson? Kagay kang daw. Dakpa na! Dakpa! Pati ito babae! Dakpa ito babae! Asa magumagi siya ang umuliyagyanan? Ha? Dahil kakasibat, dali dyan. Hindi ka pwede na Dali dyan. Kuya ko! Hindi kakasibat. Kuya ko ba? Sibat mo nga wala na sa script mo sibat ka! Kung gusto ka mo sibat, i-text ko. Gusto ka mo sibat, i-text ko, ha? Bahala ka. Ako yung si Kaso, hindi mo papilis kung gusto ka mo sibat. Sa pagkakaroon ay sakit, pangka kayo. Uy, ko, ayaw. Dakpa! Dakpa na! Ibalok na pisan! Ibalok! After 1 week! Okay na. Tarungan nagupit ako. Bay, pag ikaw naman mapagupit sa kuwabay, tarungan naman ako. Okay lang, Sabi kanil kayo na kay gupitanan eh. Bay, kasi tukong nga na ko ning wire. May wire na og liter, kasi tukong nga na ko nun. Okay na. Bay, kiningaw naman kung kuwan, bay. Ano mo lagi, sa kasumanan, mawa na ningil sa kuwan. Si Jeff ba? Bay, Bitaw, ano ko kakita? Bitaw ang jeep 3, bitaw. pare! Ay, Wa palibak ang ganahan. maramali ka. Dugayan mo na wala. Boy, Bay, basta boy, Neil. Ay, okay lang. Eh, Bay, sa kasumanan lang ginawa, bay. gikan nagburakay sa pamilya ba? Nagburakay, eh. Pugiya, nagburakay, no? ayusan. Jesus, kaning Hindi kayo dahi. Kani pino mo gitong balas diri kuan gyud diri sa may time space without pino mo ng balas da. Itom lang na kuno dito puti ang balas. Napi mga uyab dito puti pag paa mo ng balas. Ano ba? Ano ko kanto dyan ang buraka. Kung nato ka na yung... Ano na dyan? Kamigin na dyan. Kay Katibawasan Falls. Thailand. At Spring, Cold Spring. Ako, bay, di arjo ko kutob sa Little Boracay, bay. Diyan sa may Santa Maria, bay. Grabe. Ako agad. Ikaw nila gutom nila. Alay, lagi ko time speed yun. Marang ginailangan yun. Nasama, marang ginabay. Pagkanindot dito may makaykayon mo. Sus, negosyo lagi mo tanawa ko bebe maningil ako. Ada. Gusto to, buwan pa ko kayo. Dugay magkakabaya. Di pa ako naman to. Kaya marang yapon. Ay, wala ikuan ng Kasi ada nasinta sa. Pilo na lang po ako ng ako ang amiga niya sa Burgrano. To 50. Salamat, Neil! Basta pa yan. Basta kahit automatic maintain the mainline. Continue the satellite, ha? Oh, siyempre ako'y bahala na. Ako, sa mga kamukuhan ko, mabayad pa ko. Ay, bayar ko isa lang. Ada. Mabalik mo dadaan ha. Okay. Sige. Bay, kisa man ang paingon, diri ba? Mara nag-maestra. Ha? Bitaw ni padulong dire. Tara ulit ata. Ganyan din nagiging. Amo ko sa mga bangka dire, magsige pagkatambay dire. Sa pamay magkinatambayan dire. Tara na! Ako, yung commander-in-chief, manday na diay, pandamay. Boy, Sabi na ko, kuya kay kasi hadlok na kasi mga asawa day. ang adlaw ni madamam. Madam, may yung adlaw ni madam. May madlaw di ba niya, ma'am? Gusto man ni dire.
Saan? Gusto mo madamay? Ha? Kami, usa-usang klaseng damay, ma'am. Pasabot-pasabotin mo nga madamay, ma'am. Pita, ma'am. Pita, ma'am. Kapalo ba mong kali akong mananasakpan ako ni ng babae ni? Magulan ako ni Gipagawa sa basta italo mo. Istorya da lang. O sige, mauwaw ka! Mauwaw ka! O, nakatagdo ka. Ako ginasundal-sundal na kalako. Kaya pati, nakaramag mga borders dire. Naningil sa naningil. Sa naningil. Ha? Sige, istorya ng mga amigo ni mo. Kapalubi ako ni mga amigo. Ay, sige. Dali ka! Malawan ta ba? Huwag ko inabot alam mo lawan ka na. Sila pagkaon sa tuwa. Ha? Imanin ninyo niya akong gistorya. Kanya akong malagi ka rin prison. Basi ka mo, gusto mo pa mapriso. Bulabog ka ba sa inyong mga asawa? Isa. Di magupit siya na ikaw. Ay, ako ba, gigagag Boracay ba? 1 week, karawala ba? Ingon mo ko siya, madam. Nakita na siya Boracay daw. Boracay? Boracay na ng talo mo, police station? Ha? Tinggo ba lang O, na saban? Sinimana na lang kumaningil ba? Nauwa na yung guwani ba? Nakadlaw ni kamani diri ba? Pwede may mubayag. Kaya ganun may customer. Sinimana na lang. Nawawan ko. Ay, hindi ako naman. Ating ko magkakayog. Boracay, sana. Boracay. Alam mo, bed station. Pero nagang ba? Ayaw ko kuwan na. Kamu, kung di mo gusto mo damay. Ha? Pag tinarok mo. Ha? Damay yun. May na problema niyo. Silvana na problema niyo niya. Ay, Hindi kayo magtumiyad talaga. may rano na. Ay. That piano, so the light on you. Nagatilaw dyan kong prisuhan o sa kasimana dulanday. Nauwa magugo sa mga kaila mo ng ngatik na lampog ko. Ay bakasyon ko saong po niya ko asawa nga. Hindi mo po ka ba mulimod good? Ulaw sa taan eh. May nalang kay... Ako'y kailang pulis dito. Kay gwapa. Makagbasan yung kalabinhan. Tungkol sa kong pagpakiloy sa mga asawa nga di na kumusap. Pagawas ko sa prisuhan. Ay, salamat. Hindi ko gusto mo usap pa ito. Muli ka na masakpan ba? Pero tinunatagam na ko. Di na ko eh. Salamat kayo Dulanday and more power. Unang kamudiha, mga bana, ay di mo pasakop. At di mo mga priso. Tukar na lang ko sa kong paborito sonata na Dulanday. Tuog na lang tani kaysa may tataglain. At sa sunod di gayon. Kini nyo suwat magtatampo. From St. John, Bukana. Jeff.